Sorry for the interruption. Ang ganda ng box namin, oh. Ganda ng box namin, no? Wallet. Bird box. Oh. Oh, may microphone. Oh, di ba? Ang ganda. What's the question? What is the question? Charon! Paano ko mababasa? Paano mangbastos? Mangbasted. Ay, mangbasted ng nililigawan. Ay, I'm sorry, I'm taken. Oh! I'm sorry, study first. Okay, next. I'm sorry, stripper. I'm sorry, no comment. Oh, ikaw na. Don't me. Dapat yung I'm sorry ko. Wait, I'm sorry. I'm sorry, don't me. Oh, di ba? Okay, walang nag-lipstick ngayon. Yay! Next! High lip tint. Sige, hindi, Jeriel. Ay, hindi yung Tchanan! Okay. Paano magreklamo na poor service ang isang resto? Ano? Your food is not good. Oh my gosh! Your house is not well. Your food is not good. Oh my God! There's insecticide! Pesticide! Oh, insecticide! Pesticide! Insecticide! Ano ba? Remove the side. Remove the side. You know. Okay. Next, Marian. Ano ba? Oo naman. Bakit pa laging nahuhuli ito? Oh, English. Oo nga, ang daya talaga neto. Ang dami nyo kasing sinasabi. Sa bagay, pag huli ka na, wala ka na may sabi. Oo nga. Okay, lipstick ka na ako. Okay, ikaw na, Pag. Mag-lipstick ka na yan. Sige, tayo na lang mag-lipstick ka. Lahat tayo mag-lipstick. Ano yan? Uy! Hindi oh. Furballs. Anong pinaka-lipstick? Uy, naka-answer ka na. Very aran. Oy, may mag-lipstickan kayo. Oy, wala pa! Okay, next. Bunot-bunot. Hindi ko mahahawa. Ang tagal naman yung inaabangan kong question. What? Yung tungkol sa crush. Ay, shit. Oh my God. May kungkol ba sa crush? Okay. Ang gumabasa. Paano manligaw? Ay, magpakipot sa... Is that one? Hindi na nang busted, no? Magpakipot ngayon, pakipot. Wag mong ka... Don't talk to me. And sure up. I don't like that. Paano ba? No idea, I don't have idea. Pass. Ano, question? Paano magpakipot sa... Magpakipot. Go and get another food. I don't like that. Ang dami kong naisip kagabi, tapos ngayon wala na. I don't like that. I'm better like you. Oy, ano na? No, I don't know how to speak in English. You know, it's hard to make grammars. Yeah. So sorry for the wrong grammatic. Very conscious kasi yung mga Filipino sa mga binibitawang salita, especially pag English na yon. Especially when we're English. Yeah, when you're Englishing, you know? A little, very hard. Yeah. It's harding. Who's next? The three of you. Okay, the three of us. I Just the three of us. I already Next. Me too. said my line. Opinion. Opinion, sorry. No comment. Wala pa kasi nanligaw sa kanya. Wala pa siyang boyfriend. Wala kasi nanligaw. Lipstick. Eh, nagpapalistik lang ito. Ano naman ba doon? Oy, nag-fail na siya? Uy, nag-pin na siya. Oh, ikaw na. Kami lang na ante. Ako din, wala akong comment. Oh? Okay, Gusto nilang mag-lipstick. Maubusan ka. AJ? Ako na mag-lipstick. Ako na. Ilang lipstick na yan? Matutulungan niya ako. Ako, 4 na yan. Okay, marami pa. Lumawak na po ang may... Gago. Kasalukuyan ko tayo na. Kasi ano ba? Nagtatravel sa Manila, sa US, saka sa Ilocos. Uy, napanood nyo na ba yun? Ito, sumaganda ito yun eh. Paano? Pakibot sa Manila. Uy, ba't kasi? Uy, dalawa ka naman kasi. Dapat isa lang. Dapat isa lang. Dapat mag-littering tayo. Wag kasi, dalawahan. Dapat stick to one. Loitering. Littering? Di ba? Loitering Paano pag ano? i-approach si crush ng di halata? Ah, yun na siya!
not Hindi, yet. ito na siya. Ito yung hinihintay ni Mia. Kasi nung Okay. approach niya mahalata. Na-crush mo siya. Ah. Can I borrow balls? Hey, you look family. Oh. Oh, next na. My family. My family. Amoy di dyan. Hi, you look good today. You're so unobvious. You're so obvious. You're so obvious. Paano natin black? Hindi obvious daw. Ikaw. Hi, you look good today. Obvious nga. Obvious ka. Okay, next. Basta accepted na yun. Sige, basta nag-English na siya. Ikaw na. Hi, are you in line? In line? In the bus. Sabi niya ng mga nag-a-accept. Diba? Q. Are you falling for me? Oy, tapos na. Oy, sino? Wala si Ka. Walang natalo? Oy, walang natalo. Okay. Next. Nasaan na yung pagbunutan na nawala? More questions! Si Mia, ikaw na Nagbunot na ako ako na. Nagbunot na. Nasaan na yung bunot? Itatay. Alam, nawawala na yung bunutan. Hanapin natin yung Ay, sabi niya, alam na rin. In 0 meters, turn right. Dora! Nasaan na? Asan? Nandun! Nasa ilalim. Saan ilalim? Okay, nagbunot na siya. Wala na? Madami pa. Mukha ayo. Paano mag-request ng libre sa barkada? Ay! Okay. Oh, your shoes is new. Oh! It's your menstrual today. It's your birthday today. Oh, you're so beautiful today. Oh, very on. Wala na. Ang libre talaga yung sumalat na. Oh, siya kasi malilibre ngayon. Oo, siya lang mag- Awa. Yay! Paano Shout out sa mag-request? boyfriend niya. Oh my God. Shout in. Okay. Ikaw shout. Shout. Go, may shouting. Ay, wala siya. Oh, okay. Next. Oy, lagyan niyo dapat kabingbingin. Dapat hindi na sa dapat yung sa chicks kabingbingin. Oy. Sa akin, oh. As in, nagpe-bill na ako. In behalf of my Okay. Next na, para mabilis. Uli. Nasaan na naman? Alagin mo yan ni Tata. Hanapin na naman natin si Dora. Boots. Asan ka, Boots? The question for number 1 Paano mag-request ng bonus sa boss? Wala naman akong boss. Pag may nagka-boss. Humingi ka sa Save More, maraming bonus ko. Happy birthday ulit. Sir! You're handsome. Sir, we're mo 13-month pay. 13-month pay. Sir, I saw your kabit. What's kabit? So you make me so cool. What is kabit? Mistress. Mommy, what is kabit? It's a mistress. Sir, I saw your mistress. Oh, then. Oh, tapos na Tagalog. Kabit. Mrs. Na tatlo. Oy, next na. Ariel, wala ka na maisip. Wait, paano mag-request ng bonus sa boss? Okay. Marian. Oh. Okay, bakit ano? Sir, can we go a day? Type ka niya. Siya yung mistress. Siya yung mistress, oh. Mistress ng boss. Okay. Oh, ikaw na. Siya ko? Andiyan na yung sundo natin, oh. Patiin mo, pasilin na yung sundo namin. Kaya, bilis-bilisan mo, El. Sir, bili ka nga ng asuka sa Save More. Yung bonus. Wow! English! Tagalog! Tagalog! Sir, buy sugar. In Save More. The brand is science term. Gloku. Oh, E6H3. Saro. Okay, next. Oh, dati Oy, tatatlo ito na, oh. Meron na. lang. Oh, shit. Paano sabihin pagod na pagod ka na? It's not you, it's me. Pansit. Okay, tapos na ako. I'm super tired. Oh. Yung ano yun, proper talaga na. Ano si question? Paano sabihin na pagod ka na? So boring. I do have lots of workloads to do. So, I'm tired. Okay naman sabihin na, you're tired na lang. I'm tired na lang. Okay, Mary Ann. Malapit na tayong matapos. Tatatlo na lang. Wag ka pang! Oy, lipstick. Epal. Oy, lipstick ano? Ganda ni Mary Ann. Namumutla na siya. Nagko-contestan sila ni ano. Sa harap. Sa taas. Nagko-contestan sila ni si Bayan. Oy, sinong red yung lips? Ayun, si Sheila. Ito,
Isa pa lang. Magagaling? Okay, may tatlo pa. May tatlo pa. Tatlo na lang, guys. Dalawa. Bunot na ko ng dalawa. Para... Sunod-sunod na. Sige, sunod-sunod na. Paano sabihin na natataek ka na? Tapos, the next question is, paano sabihin galit na ka na? Galit na ako kasi natatain ako. Gago, English. I'm angry Oh, because wait. My stomach is yes. starving. Dapat nagtipon dati maana. Oh, mag-ano na. Okay. I'm so angry because I need to go to the CR. jeepney driver can't pass the jeepney. What is the second answer? I'm so angry because the nature calls me. Paano sabihin galit na galit ka na? Go out. Huh? You're angry. You're angry. Sorry. Okay, next. Insert emoji. Okay. Ikaw. Your go out. Hoy, lipstick. Again, ikaw. Insert emoji. Tapos ka na. Yung una, tapos na. Yung pangalawa. Oh, yung mulong. Oh, sige, isa pa. Bali lang sila. Okay. Stick to one lang. Ikaw na. Yung natatae. oh, tapos na yun. Oh, sige, yung nagagalit. Yung sobrang galit na galit. English, di ba? Action na. GRRR. Power. Accepted. Okay. Oy, last na. Last and the last. So, not the least. Because the last, not the last. Because the last Paano is always... pumara sa jeep? Oh, paano pumara sa Jeep, guys. Hey, uncle, can you stop and I will jump. Hey! I was doing this for a minute. Hey, kajim Bumara? Hey! Okay. Hey, kajim mo niya, oh. Then go. Hindi bumaba. Bababa sa jeep. Hey! Uncle. Hey, Ra. Ay, nahulog yung mic. Ay, nahulog yung mic. Kala ko for Hey, uncle, te bariya ko. Ting, ting, ting. Yung yung piso. Okay. The 1 peso or the coin, and you're going to tak tak tok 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 in the steel, oh. Then, what will you say? Farah. Para. Stop, please. Four. English Stop, ang look para. and listen. Then go. Cone. Para. Para sa kanya. Magtinig po tayo ng kandila dahil nagara na joke. Hoy, wala na. Jeriel, mag-lipstick ka. Para. Wala, Tagalog yun. Stop. Look and listen. Stop, sir. Then go. Stop. I'm going to down. Then go. Okay, that's it. Oy, and out. That's all for today, guys. That's all for today, guys. Bye. See you on See you on the the other video. Bye. Please, nagkamang